Kamusta na kayong lahat? Sana lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Ayan. Ako nga po pala si Mel. Welcome to my YouTube channel. Gagawa tayo ngayon ng isa sa mga paborito ko tuwing Pasko. Ito yung puto bumbong. Naisipan kong gumawa nito kasi sa tagal namin hindi uuwi ng Pilipinas, ang tagal din namin hindi nakakain ng puto bumbong. Kaya naman gusto ko rin i-share sa inyo ang natutunan ko. Tara guys! So, ayan na nga guys. Para sa ating dough, ang kakailanganin natin ay 4 cups glutinous rice flour, 1 tablespoon ubi flavor, at 1 3/4 cup of water. Ganyan lang po. Ayan guys, pagaluin lang natin ang ating water at ang ating glutinous rice. Kunti lang. Lagyan na rin natin ang ating ubi flavor. Kaya mas madali natin haluin, gamitin natin yan. Kamay. Yan. Natin siya kakayurin. Yan ang ating dough guys. Ngayon gagamit tayo ng kadkaran para kayod ang ating dough ng ganito. Kayurin lang natin siya para maging. Ganyan guys. Kailangan maging ganyan lang ang ating dough. So, ayan na guys. Ito na ang ating nakayod na dough. Ngayon, kailangan naman natin ng margarine para sa pagbabalot ng yung ating puto bumbong. Gumamit ako ng aluminum foil kasi wala akong ganong dahon ng saging. Pero pwede nyo rin gamitan ng dahon ng saging. Nasa inyo guys kung aluminum foil o dahon ng saging. Ito lang yan. Pahiran lang natin siya. Kuha lang tayo dito na. Huwag natin masyadong siksikin. Natin. Yan. Lang siya kadali at bilutin na natin siya. Ayan. Ganyan lang guys. Tapos i-steam na natin. Balutin ko lang siya lahat at i-steam natin. Ayan na guys. Nabalot na natin lahat ang ating dough. Ngayon, ready for steam na siya. Steam natin po siya for around mga 20 minutes. Yan. Yan lang po. So, ayan na guys. Para naman po sa ating toppings, kailangan natin ng grated coconut, grated cheese, condensed milk, and margarine. Kasi mamaya, yung dako ng saging, pahiran natin ng margarine. So, ayan na guys. Pahiran lang natin yung dahon ng saging na natira nating margarine kanina. Bago natin ilagay ang ating puto bumbong.
Ayan na guys, luto na ang ating puto bumbong dough. Ngayon, papahiran natin siya ng margarine. Yung natira nating margarine kanina. Ayan. Yan. Kaya napahiran na natin. Lagyan naman natin siya ng grated coconut. Yan, talagang masarap. Kaya hindi ko siya gano'ng nilagyan ng asukal kanina kasi lalagyan natin siya ng condensed milk. Tsaka kasi yung magpapatamis. Ayan ang ating grated cheese. Yan. Yan. Tapos na guys. Ang ating masarap na puto bongbong. Guys, luto na ang ating puto bongbong. Masarap na. Huwag niyo po kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ghoody. At i-click nyo rin po ang bell button. Tara na guys, kain!